Hello and welcome to my vlog. Ako po ay maghahanda ng masarap na ulam na siguradong magugustuhan ninyo. Ito ay aking version ng dinengdeng na may card dish. Ituturo ko ngayon sa inyo kung paano magluto ng dinengdeng na upo na may card dish. Una, balatan ang upo pagkatapos gayatin ng maliliit. Sunod naman na ating gagawin ay magpiprito tayo ng isasahog natin. Pagkatapos maprito ang isda, maghanda tayo ng kaldero. Maglagay tayo ng 2 basong tubig. Ilagay na rin ang kardis. Ilagay na rin ang isda. Pagkatapos, maglagay na rin ng bagoong. Dapat tama lang ang timpla para hindi siya maalat. Hayaang maluto for about 2 minutes. Kapag